So guys, no, magigisa tayo ng burong kanin. So, ano muna yung bawang at sibuyas. Gigisa. Tapos, lalagyan din yung luya. Tsaka kamatis. Ilalagay na yung kamatis. After igisa yung bawang, sibuyas, tsaka luya, lagyan ng kamatis. Ayan. Tapos, halo-halo muna. Kailangan may luya siya para pampatanggal na lansa. Tapos lagyan ng magic sarap. Pagkatapos ng pagkisa ng sibuyas, bawang, luya, tsaka kamatis, ilalagay na yung burong kanin. Ayan. Tapos halu-haluin lang. Tapos halu-haluin. Masarap yan kainin lalo pag tag-ulan o kaya pag nagsiswimming ka, pwede ka rin magluto ng ganyan. Ayan o. Guys, ito yung ating finished product na burong kanin. Tapos ang pwedeng i-partner dito is pritong galunggong o kahit anong klaseng isda. Tapos nilagang okra at nilagang ampalaya. Ayan, pwede rin nilagang talong. Kung ayaw naman ilagay yung talong, pwede rin iprito. So ngayon, wala kaming talong ngayon eh. Ayan, di pa nakabili. Ayan. Ito po yung burong kanin na pagkain ng mga Kapampangan. Ayan. Thank you for watching guys. At thank you so much sa mga nag-subscribe sa akin. Thank you. Yung hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo. Ayan. Thank you so much. Bye.